Magandang umaga po sa inyong lahat. Hello po. Kumusta po kayo mga kadasig? Ito kasama ko ang si Bro Alfred. Kasama ko sa church. Kami po ay kami po ay may men's fellowship kami doon sa doon sa Burgos. Yung kasamahan naming mga churches dito sa Leyte. At papunta kami doon. Kami ay nandito ngayon sa nandito kami sa Leyte. So going kami sa Buntok, then Tomas Opos, then papunta doon sa Padre Burgos. Okay, yung lugar na yon, yun yung may perspective ako na na church, Jesus Cares Baptist Church. Doon po kami mag men's fellowship, mga men sa mga churches namin sa aming denomination. Ito po, nagmumotor kami. Please pray na safe kami sa aming biyahe. Ito po si Bro Alfred. Hello. Shout out, bro. Ito yun si LL Patria Vlogs. LL Vlog. Okay. Ito yung motor namin. This is our kabayo. At ito na si LL Patria Vlogs motor niya. Ito. Bagong motor. Okay, so later on magbibideo ako papunta doon sa mamaya magbibideo ako papunta doon sa pagdating doon sa Padre Burgos, doon sa aming fellowship. So salamat po sa panonood sa video na ito. God bless po sa inyong lahat. God bless. Here we go. We're going to Padre Burgos, Southern Leyte. Ito po. Ngayon po ay Thursday, Holy Week. Lord, guide us Lord sa aming biyahe, Panginoon. Lumagpas na kami ng Tomas Opos. Ito yung boundary. Yan, Tomas Opos, Southern Leyte. At ngayon po, nandito na kami sa Malitbog, papuntang Malitbog na, then Padre Burgos sa aming pupuntahan. Okay. Yan po, let's go. Video tayo ng konti. Ito po, to.
ito po yung ano po, bali dinodrawing ko na church dito sa Padre Burgos, Southern Leyte, Jesus Cares Baptist Church. Yung ano po, yung may ginagawa kong perspective, ito po yung ano, ito po yung church na yun. Ayun yung pastor namin, no? Si Pastor Jesse Madraso. Okay, so ito po church ng Padre Burgos, Southern Leyte. Okay, yan po. So maraming salamat. Ito, iyan na natin. Bali, yan po ang church nila. Converge Philippines, Baptist Conference of the Philippines, Jesus Cares Baptist Church, Padre Burgos, Southern Leyte. Ito pala yung ano nila, yung Pastor Jesse Madraso. Hello. Hello, Pastor. Anong masasabi mo sa ano? Sa church na bago, Pastor, na pinagkaloob ng Panginoon sa inyo dito sa Padre Burgos? Ang masabi ko ay salamat sa Panginoon. Sa provision. Binigyan kami ng church building. Amen. Thank you. Thank you, Pastor. Okay, ito po, ito yung sa loob ng ano, ng church. Ito. Noon ay ano pa to, vacant lot, ngayon ay meron ng nakatayong building. So ito po, maranggandang church po dito. Ako po ay ano na, uwi na ako sa Vizca, bye-bye City, Leyte. Hello, hello. Malit po. Ako po ay nandito sa Malitbog, Southern Leyte. Next to Burgos is Malitbog.